many days just slipping away. Wala tayong halo-halo. Halo-halo. Patay na yung araw. Patay na yung taon. Papabili doon sila ate ice candy. Yung tig-ilan. Hello, Linda Arcina. Ginagawa mo po. Yung tira ko kasing halo-halo na paninda nung nakaraan, titimplahin ko na ngayon. Kami na lang kakain. Matumal na, kaya hindi ko na rin i-display. Belated po, Happy Mother's Day sa mga nanay. Yes! Belated po. Happy Mother's Day. Ay, ito pumalo. May Tagalog. Marunong kang magbisaya? Ay, hindi. Ilocana po ako. Ay, pato pa. Ano? Naubo pa ako, guys.
Yan, dami nating ingredients. Oh. Halo-halo. Sandok. Kasi kailangan nating durugin yung mga matitigas. Dami. Halo-halo pa ba ang tawag din? Ang daming sangkap. Ano? Ano yan? Ano? Palo. Ha? Royal. Tignan mo kung meron pa ha. Bugawin. Ang bugawin. Totoy, wala nang ano, Royal. Sibuyas lang. Ilan? Ilang kalamansi? Galing mo ko yan. Lamang tayo. Dapat ka nila. Walang Royal. Load lang kami. Sa 10 lang. Okay naman. Bahala kayo. Ay, papalo yan. O, ikaw naman. Yan siya ng malaking gatas. Ang halo-halo ko, ang laki. Ang daming ingredients. Ito yung pang-crushing ko. Ilocana kan sa gayam. Wen! Ay kat Ilocano at nga puro. Merong Roblox yung anak mo. Naku, meron! May ML pa. Naku po. Wait lang kayo ito na. At ako'y kakaskas lang ng yelo. Tayo'y kakain ng halo-halo. Level niya sa ML. Eh, di ko alam eh.
Nako, wala nang ginawa yung kundi mag-ML. Ang galing. Electric para ng tao. Saan? Naman si Drake. Sa labas ata. Naka-away hindi pa siya. Just sleeping away. Ay, ayaw. Tumalsik. Pa, butasin mo nga yung gatas. Pa, Nata na. ito? Gatas? Ay, pwede ito ilagay sa baso. Lagay ko na ito lahat. Hindi kalahati. Tama na yan, yung yellow niya. Ano ba? E di tago ko ng isa. Madaming ingredients talaga yan. Ay, butas na din pala ito pa. Okay, hindi na kaya. Dami na talaga nito. Asukal? Meron na yan. Red! Draco! Ano? Ang ganda. Laki ng halo-halo. Ano lang pala malamig, Coke lang. Walang Sprite na malamig. Coke na lang. Kahit di malamig. Ang dami oh. Halo-halo. Ito bang ata? Pakinalahati mo yung gatas? Ano rin baka yung tamis ko.
Goli ka ah. Nandiyan si Direk. Okay, may di malamig. Halo-halo kayo dyan. Sino gusto ng halo-halo? Apa, lagay mo sa freezer yung sa anak mo. Ah. Tatlo. Ito sa atin. Woo! Ang lamig sa Pilipinas! Di naman halata. Saan mo lalagay sa'yo? Ito pinakamalaki. Ba? Kaya ate to. Na ice cream. Okay lang. Okay lang, ilagyan mo na. Sa akin yan eh, hindi ko nakain. O, yun na to. Akin yung Ah, pinakamalaki. ayoko. Ito na lang kutsara ko. Laki! Kaya, dito ako sa picture. Laki na. Halo-halo. Dapat nga malaking kutsara ko din. Sundok na malaki. Halo-halo kayo dyan! Yung manggalan yung maasim, baka kala nyo panis, hindi. Minatamis ko yung mga. Yan yung galing kila teacher. Pinahinog ko lang. Tapos, niluto ko sa minatamis. Wait. Ano ang tabla? Dapat third floor na. Ano? Balay. Nanaon. Bakit floor kita yan? Mm. Matatabangan ka? Ito lang? Lagyan ko asukal. Lagyan ko asukal ka? Ito apa? Hani pa tayo ito. Tama. Ayo. Meron, madami. Dapat! Ano ba? Ay.
May sangal daw, baka datamag ni Yun. Fine. Bakasyon. Ay, oo, di ba nabanggit nyo na yun? Pwede naman nila eh. Parang ano rin. Halo-halo po. Kain tayo. Isasabi ko na yung gatas mo na ito. Ilalagay ko na sa... Hayaan mo lang na Kasi kung maharap ko, lutuin ko na yung gabi lahat. Ihahalay ako. Ay, ano to? Bilo-bilo. Ay, Hat. Ang Jollibee gamit siwan lang talaga. Hmm? Siwan lang talaga yung order namin. Walang halo. May kanin na. Oh, pero ano? Paano? Nagsaig na nga kami dito. Hindi naman dinala ni Cedric yung kanin. Di bumili din lang ako sa kantin. Ang mahal, 15. Alam mo yung mahal pa ng bigas eh. Grabe sila magtitinda ng kanin. Hindi sinaliit pa na. Ulit pa. Hindi sa kantin. Kaso lang, pag doon naman kami sa Jollibee, bibili na extra rice. Wala. 30. Hindi, pinatos ko na. Kahit din sa isang takal. Subitin pa. Biyatin pa, de. Muntik pa ako maubusan. Dalawa pa lang silang lalaki nag-extra rice. Bumili ka na sana ng puro ulam. Ay, puro fried chicken. Muna na lang kami. Oo. Kulang. Hindi. Para napili din nila doon. Isang bucket sana. 8 pirasong chicken yun. 500. Eh, gamitin mo yung senior citizen mo. 400 plus na yun eh. Pa. Mas mauuna ka naman mag-senior citizen kaysa sa akin. Ay, ito pa pala natin. Yung mga kasama ko doon na matatanda na 52. Malapit-lapit na. Si Sir. Nagpi-59. Nako. Ito na pala. Dalawa na nga ate yung nasa kabila. Mas malaki na. Kuha ng tuba yan. Ano man lang tayo ng suka na natural na suka talaga. Sarap niyan pang cocktail. Sarap ng suka niya. Hindi ako ng karit na sunod. Kami naman ang pagbandan. Susukain tuba pa lang yan, iinumin ko na. Alam ka na, maubusin mo. Tira ka rin ah. Pag maasim din. Guys, sulit yung halo-halo ko. Ang laki. Meron nyug na matamis. Yung talaga ang iniinom yung matamis. Well, handok na malaki. Ano pa? Ilang taon lang yun yung mamumunga na. Oh, hindi nyo halo-halo nyo sa rep. Years siguro din yan. Ang huling taon mo. Bago nagbunga. Kung nagtanim ka pa lang. Di, dapat pag nagbakasyon tayo, magtanim ka na. Magtatanim mo lang mo. Tutulungan kita. Kasi, di ba pagtanda natin doon na tayong dalawa? Pagtira natin doon, mamumunga na yun. Saan? Iwan na sila si Dirk dito kasi dito mag-aasawa na sila. Saan kayo pupunta ma? Marindoke, doon na kami titira ni Papa. Sama kami. Ba't pa kayo sasama kung may kanya-kanyang buhay na kayo dito? Gusto ba naman ng asawa mo sumama doon? Alaga kami ng manok, ng kambing. Tapos pag may pera pa kami ni Papa, magpipispan pa kami doon. Hipon, hito. Dapat mabayaran ko na yung utang ko sa isip. Para may gagamitin tayo. Para may pension na gano'n. Akala ko naman bukas na. Akala ko na 3 taon na lang o 2 taon. Ang sarap nga
yung minsan yung nagkukwentuhan kayo mag-asawa. Pwede bang bukas na agad? Hoy, meron din yung nagkukwentuhan kayo, may nag-aaway na kayo dalawa. Malay mo, palayasan tayo dito bukas. Evacuate talaga tayo. Wala talaga tayong magawa. Wala naman sa nasarapan ng payas ah. Wala nga. Kahit nga barangay, wala naman pa sana. Balik mo na rin yung binayad ko. Bayaran nila kami ng 500. Kahit pa Tama. 300 lang, iuwi na ako talaga. Oo. Kanila na pati ang bahay. Isipin mo na lang nag-boarding house ka. Ang ilang daan libo na yung binastos sa bahay niya. Sinuba mo pa. Hindi lang 3,000 ah. 300. Kano nga lang yung balance kumpara sa mulong. Kamuti sana may tanim natin, ma. Kaya Mamaya. muting bagay. Oo. Huwag makalat. Isang pwesto lang sila. Wala na yung binhi ni tatay. Kamuting ka. Hindi lang. May tira pa yung dilaw, nakamuling ka ko yun. Diyan pa. Ayun puti. Mas maganda naman yung Yung gano'n. dilaw, mas maganda. Matigas nga lang mag-garden. Ang dapat makapagpatanim pa nun. Masarap yung lagain kasi Naku. tagal lumbot. Oo nga. Mas malakas pa yung ihi ko sa tubig niya. Ay, makakapaglaban ng ganyan. Kaya patapos na ako. Sabi ko na ito yung kanya nila. Hindi na ako makaka-ibig. Suka? Lalo na kung bukas na doon, sabi ko kay Risa, hindi na kayo makakaibig din eh. Ay, oo. Hindi naman ko din. Ano yung isang pinagkikita kong ilaw kung natutuyo na? Sabi. Ang gagawin ka naman ulit, sabi ko, kahinit daw niya. 6 na oras din sa baba, 6 na oras sa taas. So, mo, kung araw ka. Kaya paano kung maglalaba ka? Hintay mo pa yung tubig niya. Kaya talaga, mag-iipon. Ano, wala bang tao doon bukas sa inyo? 7-7? Chat ko si ano, Tyler, pag may tubig na. Gusto ko ang palitan ng laman na ng drum. Hindi na ko sinabi. Pasok ko din yan. Halo-halo! Puro laman na oh. Tatanim kami ng iba't ibang gulay doon, kay Darius doon. Ng doki. Sila lang ako yung sa palengke. Tapos, pag, sabi naman ng karsada pa na maglagay tindahan. Kalsada natin yung lupa namin doon. Ginawa nito kalsada ang ganda simentado lang. Sinabi ko na kay nanay eh. Yung tumawag. Nay, doon kayo magtatayo ng bahay na. Bahala kayo. Ay, at least, kaya nga, kaya sinabi na rin namin te kasi para hindi na nga patayuan ng mga kapatid ng iba. Ano, magbabayo doon sa bundok, nandun yung bayan nila sa ano. Hindi, malay mo lang. Kasi doon ko gusto eh. Tanaw pa yung dagat pati ito. Daanan na pati yung papuntang dagat sa baba, kaya mabenta na yun doon. Pag Kaya doon magkala ako ka ng tindahan mo, may tabing kalsada. Mga gulay mo, magkano yan? Explain ka lang doon. Nalagay na ako doon. Kasi hindi magtatagal tayo, mababahayan na yung pababa nun na karsada. Magiging daanan kasi siya yung mga galing doon sa ano. Parang ano te, magiging parang Tagaytay. Sa gilid-gilid.
May mga lupa doon, interest na magtayo kasi lupa na. Yung sa pinuntahan namin sa sa Buwan, Batangas. Ang tatarik! Grabe! Tapos ang kitid ng daan. Mm. Pero ang gaganda ng bahay. Wala kang makikitang hindi yung mga ganito lang. Ah, ah. Hindi, wala. Puro sementadong solid. Oo. May mga design pa. Mga design. Ang sabi ko, bakit ang yayaman nila? Yan, parang sulok na. Hindi, ano yun. May mga mayayaman yun na gusto ang tahimik na buhay. Kasi may mga sasakyan sila. Halos ganyan. Andyan lang yung pader ng bahay nila. May mga nila, may mga alagang hayop. Ang ulad eh. Sa tawa kami ng tawa. Kasi yung highway nila, madadaanan yung basketball court, naglalaro pa naman sila, tigil sila eh. Sayang nga yung katabi ng lupa namin eh. Bakit? Nabenta? Nung bininta kasi yun, Walang pera. nakasanla sa amin yun, yung lupa na yun, yung katabi na yun, nakasanla sa amin ng Mm. 18,000. Ang mura. 18,000 nakasanla. Ngayon, ipapadagdag na lang ng 20 yata. Oh, di ba? Ay, oo. Nabanggit pala yun noon. Narinig ko nga yun. Kaya nga eh. Kung nadagdagan ni nanay, no, di, wala na. Halos inyo na yun. Ilang hektarya din. May isang hektarya din. Oo, di ba? Pakamura lang. Pero yung dati yung tirahan nyo doon. Diba lawak na nun? Ilang hektarya yun? Yung, Yung nasa taas. Yung tatayuan natin ang bahay doon. isang hektarya din. Ayun, ganyan din yun. Hanggang baba yun, di ba? Ang baba pa kasi yung kaya malawak. Pero kasi yun yung may putakti doon din. Di ba na nadala na ako nung naputakti ako daan? Pero hindi ako makadaan eh. Ang Eh doon pa malawak, naman kami sa silong na dadaan eh. ang malawak yun nandun sa ano sa may sapa. Tumae pa ako doon sa baba. Yan ang hill. Pinanghugas ko ng pit yung dahon ng saging na tuyo. Maganda yun kasi yung mga iniwang tanim nila tatay na Paano niyog hindi doon, ako tataete? Pinakain ba naman nila ako ng ang daming buko doon? buko, sabaw ng buko, puro yun na lang eh. Sa amin naman, kung ano naman doon sa lote na yun, kung bibigyan namin ulit, bibigyan naman nila yun. Nila mama mo? Natinayaw nila nanay ngayon. Sabi? Wala naman ibang ano doon. Paano pa nila ang pangalan? Doon, sa amin naman, ang daming mabibili mong mga mura lang na lupa doon. Doon nga maganda pang bumili kasi. Hindi na asikaso. Kapag hindi na asikaso, binibenta na lang kahit mura. Kasi nahihirapan pa sila sa ano. Siyempre magbabayad pa ng buwis. Eh si nanay na babayaran na yung bus nun? Maliit na ang buwis noon. Yung kulang-kulang 5 hektarya, binabayaran niya ng 1,000 yata ang isang taon na buwis. Yung 5 hektarya yun, yung isang lupa namin. Puro niyog. Yun ang sayang. Pero mo kung ninanakaw lang ng ninanakaw. Dami pating kawayan doon. Dami na. Naglilimlim na naman yung manok na yun. Saan tayo? Hanapin mo yung itlog niya. Hanapin mo yung itlog niya. Lagaan ko. Kanino manok yan? Ako naman nagpapakain dyan. Lagi ko ang tinataboy. Manok na, no? Dala ko manok nito. Kita mo? Nasa laban mo yun. Sa amin. Ilan? Hello, hello! Asan yung halo-halo mo na? Nandiyan si Drek? Drek!
Wawalo. Papa, tingnan mo yung halo-halo nila nasaan. Sarap mo sa Andun na yung halo-halo daw. Hello! Oh, sino may gustong halo-halo? Ano ko kayo sa direct? Ha? Ano ko kayo sa direct? Walo lang yan. Ano yung hinahingi? Kay ano? Dahil. Mama ni Aaron, papa ni Aaron. Lagi niya hinahanap. Hindi na yun nakapaglimlim eh. Paano? Agaw ng itlog. Doon na naman yun ah. Nakikisakay na naman siya nun doon ah. Yung una pang itlog niya. Nakikipag-unahan din sa doon. Yung kulungan niya, nakikipag-unahan din. Tinataboy-taboy lang namin. Hindi na yun nakapaglimlim po itlog na. Ngayon yung manok yata, nangingitlog na naman doon. Yung? Yung isa. Yung nangingitlog na ngayon isang nasa kulungan. Paano yun? Baka walang nun ah. Nangingitlog na siya. Thumbs up! Oh, si Earl nandyan oh. Sayang naman pagkakatayin. Kung gusto kong katayin yung isa, hindi pa nakakabuhay ng isa. O di tayo natin para makaulam ng native ba? Ako pa naman ano. Darling, level 1 me mahina. Darling mo said hi. Han! Saan mo siya ilalagay para matuto siya doon ng itlog? Pinakawalan mo na? Ano daw, darling? Hindi X. Level 1B1. 1B1? Bukas ba katayin nyo na yun? Bakit hindi pa ngayon? Bakit bukas pa? Nandiyan ka ngayon. Para makahigop ng sabaw mamaya. Kayong dalawa magkatayin. Ayaw niya. Ayaw pa. Ate, ikaw gumilit ako hawak. Alaga niya eh. Paano? Ang bilis nga rin ito. Ang itlog na agad. Ang liit ng itlog niya, kinuha ko kanina. Gusto ng itlog na yan, tuloy-tuloy. Anong account mo ba doon? Si Drek! Wala yung anak ko eh. May screenshot ko ba yan? Ano bang account mo sa ano? Sa ML? Ayun, na-screenshot. Dahil i-chat mo. Wala kasi chat. Huwag sabihin ko sana para ma-search ka niya. Sa ML. Ubing sapay? Makikita namin naman isa na dyan. Kaya nga. Malaki-laki na? Pag-tripa na naman yung galing-galing at namumunga eh.
Kasi hindi naman hinog pa. Hinahanap nga ni Pet nung nakaraan. Kaya nung hinahanap ko, wala. Okay lang. Dito sabi niya pinitasan nila yung ano. Guyabano dito. Kala naman nila makakain na nila yung kapipiranggot pa. Itong isang nanguha, ma. Halem. Kasi alas kumpleto ka ng mga prutas. Ilang solis lang mula mo. May langka, may mangga. May mangga. May guyabano, may atis, may... Ano to? Santol. Santol, merong... Sintunis. Ito isa? Duhat. Duhat. Ayun, namumulaklak naman. Daming bulaklak. Duhat? Namumulaklak. Wow! Ang lalaki pala ng bunga niyan, te. Nahuli lang siya ng bulaklak. Sino naman yan nag-aaway? Parang medyo payat pa nga. Tingin? Yan na ba yung kakatayin ko? Sayang ano, kainin. Ah, guys, pang tinola ba? O, ay, katayin ko na mamaya. Ay! Pero nangingitlog na to. Ate! Hawakin ko, gilitan mo, Led. Pwede na nga, mataba na rin. Oo! Mauulam din yan. May 1 kilo, no? Patay ka, hindi ka kasi nagsisisiw. Nakatatlong pisa ka na ng itlog mo, wala ka na nabuhay kahit isa. Ito. Pinababayaan niya, ano? Ayan. Jesus, kawawa. Sintesyado ko ngayon. Nagpahuli ka eh. Ikulong mo na pa para hindi na kami mahirapan ni ate. Lakay. Kunada gayam. Naitid mo ka na ti 700. Naitadandang na. Pinaresyoan na aming tiwo 8. Tawar ka ni. 7? Oray daw awa. Nagtana lang on. Nakalala ka lang ng 800 doon. Pa! Halika. Kaya tawaran pa nila 700. Yung Yung manok. Mabili mo. Hindi ka mababa na nga yung 800. Pangsabong. Pangsabong, guys. Hindi naman siya kasi ganun katabad kasi hindi naman talaga kami nag-aalaga. sasabog. Gusto nila bilhin ng... Ito lang ay 800. Binibenta namin na lang namin siya ng 800 kasi may nagtanong para. Aba, 700 pa daw. Libo na nga talagang presyohan no. Meron at meron lang yung magtatanong. Magtitinda ko pa yan na 1,000. 800 na. Bakit? Wala ba tao doon? Kanina ka pa? Ba't hindi ko naririnig? May bibili daw, may bibili. Ano ba ka bibilhin mo? Alit kasi ng boses mo kaya hindi ko naririnig. Ano? Ilan? Saan kayo pumunta kanina? Ba't nakita ko kayo tumatakbo? Na? Saan kayo nagpunta?
Bakasing kayo ng isang kulungan. Yung paggawa ko ng kulungan ng Anagilitan tan? pag nagpisa yung baby. Ha? O sunda baset? Sunda baset? Kala na ba nugak pa yung mat? Alin, ang babaklasin mo pa? Yung bilis yung kasi yun. Paggawa ko. Gahalaman, mag-ano pa tayo mamaya. Tapos sirain ko lang ito. Gamitin ko. Oo. Hello! Shout out sa 9 million views! Gagawa ko ng Kumusta kayong lahat? kulungan ng baby. Yung sa likod bahay namin. Ayan, madaming mga puno. Tapos, nandito ako sa tricycle. Ayan, nandyan yung mga manukan namin. Ayan. Aso. Yung manok. Ayan, nakakapagtanim-tanim kami dito ng gulay. Gulay, kaso lang pag minsan pag hindi mo naalagaan, hindi gaganda ng laki. Magwawala ka, darling? Agoy, sakit. Sana mabenta na yung mga kalakal ba? Wala pa kasi nadalaw eh. Mabenta ko na yung mga kalakal. Ay, putak. Ay. Tama tigas? Gano'ng katigas? Parang bato. Parang bato? Hindi ba parang kahoy? Parang bato nga. Kahoy talaga yan. Matigas nga. Pati yun. Sit nga. Patingin niya kung matigas. Pintuwa. Mahirap siya baklasin ano. Solid at ang mga pagkapako niya eh. Ito kasi ito lang gagawin kong paanong tulungan. Kaya dapat yan lang ang matatanggal mo. Oo. Yung pinakabilog lang. Di, sa gitna mo ata yung pinako. Wala, hindi ko makita yung plako. Tanggalin mo muna yung sapin niya para makita mo yung... Ito yun. Mm, Charite! Hello po! Anong oras na ba? Magandang tanghali. Tanghaling tapat.
Hello, hello, shout out. Mega shout out. Saan? Ay, yung bago. Saan doon? Dahil ng kulungan eh. Meron. Bago luma. Bago, may dugo-dugo pa. Ano? Yan. Puro bago yung luma na yan. Log. Titingin ako sa ano. Bugok na to pa? Hindi, dapat tapon na yung bugok eh. Ano ba? Kaya pala hindi na napisa. Hello, shout out, shout out. Pa-thumbs up naman po. Pa-subscribe na din. Gagawa siya ng panibagong kulungan ng manok. Kulungan ng bibi. Ha? Pag nagpisa yun, Oh. para hindi makain ng daging. Eh, babantayan naman na yun. Hindi na? Pero, Ayan pa rin niya, siyempre. pero isasama natin siya dyan, yung nanay. Ito ko lang, nalagay ko sa loob. Tapos, sa loob niya. Para pag laki nila, yun na rin, nakapakatawa. Siguro mga 2 buwan. Para malalaki na talaga. Tapos nandiyan lang yung mama nila. Lalay na ba? Andyan pa yung papa. Ibig sabihin yung kulungan na ilalagay mo doon. Tapos pag nagpisa na ilalagay mo sila dyan, hindi rin lang sila makalabas. Hindi. Hanggang sa lumaki naman ito. Tatapat mo sa may tubig? Huwag mo. Kaya pag malaki-laki na. Lagyan natin sa ito. Ayan, dyan na rin pa rin sila. Walo yung nililimliman pa. Ano? Wow, pag lahat yan napisa. Napipisa yun lahat. Paano mo nalaman? Sinilip mo na naman. Nakita ko kasi wala kumahin. Pinakain ko, di ba? Oo. Ano na ba? Sinilip ko. Lagi pala. Pero hindi ka nagpakalata na sinilip mo. Ba't kaya gano'n ang bibi? Ano, ayaw niyang pag nangingitlog, ayaw niya ng sinisilip-silip mo, inaayos-ayos mo yung itlogan niya. Hindi niya itutuloy. Ang tagal, ilang taon na natin? Halos isang taon na din ano? Oo, inaayos-ayos namin na inaabang-abangan na mangitlog. Hanggang simula lang siya, mangingitlog hanggang 5. Tapos hindi na niya asikasuhin. Gawin pala yung pag nangingitlog ang bibi, huwag mo dapat silip-silipin, huwag mo siyang pakailaman, hayaan mo siyang
ayusin niya yung pangingitlog niya. Pa, yung panty mo nakikita. Levi's pa naman. Ano ba yan? Local original? O ukay-ukay? Mahigit pa dito kayo kayo. Ha? Patapon? Ay, patingin. Magkano? Ang ba? Meron ding ganyan isang beses 50 din. Ang ano na? Ilang beses na yun na ilaba-laba eh. Tapos ang tagal kong hindi na isuot. Tapos nung sinuot ko, putik na ako 50. Ayos. Bye guys! Thank you! Anong grade na ba ni Asen? Grade 9 pagpasok. Bye po! Bye! Oh.